in the later game. Kanina nakakita tayo ng Amon. We've seen a great Amon playstyle from ONIC Philippines. Ang Cage Stars, sinanggal si Amon on the 4th ban. Pero nakita natin dito, no, Nathan, alam mo, nagiging careful on their picks because ang backline nila, even though meron silang pang reset on the sets na pwedeng ibigay ni Butts tsaka ni Florin, mobility is there, kaso kailangan talaga yung yung backline power. Kailangan talaga ng Cage Stars ang backline power, mainly because meron na silang almost unkillable frontline. At alam na alam to ng ONIC Indonesia, hindi mo pwedeng loko, hindi mo pwedeng goyo-goyoin ng Indonesia. Matalino talaga sila. At ito na nga, tinanggal na rin ng Brody, may Clint pa po tayo pero ito na lang ang natitirang option. Kasi 'di ba kung titignan natin ang gold lane, kadalasan it's just Beatrix, Clint, Brody, Nathan, anong Roger? Gold lane! Gold lane. Siyempre yung Roger sa jungle yun. So, abangan na lang natin kasi pag binan naman ng Cage Stars ang Clint, sila ang mawawalan. Nag-aagawan ngayon ng pwedeng gamitin against ONIC ID. You know guys, we need to give credit where credit is due because there are always teams who can be stronger than one another. Talaga yun And there is no harm in being a fan. Oo naman. Alam ko Filipino broadcast pero mahalin natin ang mga ibang team at mahalin natin mas lalo na ang Cage Stars na ipaghihiganti tayo sa pagkapanalo ng ONIC Indonesia kanina sa ONIC Philippines. Now let's see the second rotation picks here. Exciting, no? Ang konti na lang ng options for backline damage coming in from Cage Stars. They desperately need it. Kailangan talaga nila ng babawas sa likod. Sino kaya ang kanilang kukunin dito? Pero first pick ang ONIC Pwede nilang kunin ang Clint at ilagay ang Beatrix in the mid lane. Pwede. Or Golden Lilia. This is such a good flex pick. Flex pick. From ONIC Indonesia. Trying to gauge na para Cage Stars, hindi nyo muna mabasa kung saan kayo papunta. Pero ang nandito kay ONIC ID is they have this play style na para sa akin momentum breaker yung mga to Alam mo, yung playstyle ng Indonesia ang hirap basahin Sa sobrang dami nila ng pwedeng gawin. Again, the versatility, the discipline, yung fundamentals ng ONIC Indonesia is so good na mararamdaman mo talaga yung experience nila. In ONIC Indonesia, for sure, tinatakot na nila yung Cage Stars Nararamdaman na ng Cage Stars yung pressure, especially this is the world stage. Hindi mainit kanilang start. Now, the final 2 picks for Brazil. Kamusta kaya? Ano kayang lalabas dito? Barats could be an obvious counter for Paquito na pwede na mag-sustain ng early game pa lang, pwede nang harangan na mismo makapagbigay ng depensa sa kanyang lane. But for Cage Stars, na ban out nila yung assassin dito, na assassin's last marksman na si YSS. Now, they need to kailangan nilang isang as expected. As expected. Clint! Tinawag natin kanina to. Clint ang magiging backline damage ng Cage Stars. And I feel like this is such a great composition for the Brazilians. Ipaghiganti mo kami, Pilipino kayo ngayon. Blacklist, sapian nyo na. Bigyan nyo ng kapangyarihan ng Cage Stars para ipaghiganti ang ONIC Philippines. Clint will be the gold lane for the side of Cage Stars. Now, ONIC, tignan natin ano kaya ang itatapat nila dito. Dito din natin malalaman kung gold lane ba ang Lilia, Beatrix ba ang mid. Maraming pwedeng gawin and they go with the Bane. With a Bane. Talagang isa sa mga heroes na pinauso din ng sa ginamit nung S8. NPL S8. Pero kung titingnan dito yung lineup ng Cage Stars, ang dami nilang setup na pwede pang counter for ONIC ID. It's always getting in the perfect set. Pwede ibigay ni Paquito, pwede ibigay ni SS. Kumbaga, this is a slam dunk fest na pwede ibigay ng isang Phoveus. Kaso, that answer of a Bane, alam mo yung Bane kasi walang dash Pumasok yung Phoveus, parang magte-thank you pa siya. Thank you tol, mababato ko sa'yo ang aking ultimate, babariling kita, dudurang kita ng ROM, at napakasakit ng Bane, especially by mid to late game. Ilang beses na tayo nakakita ng mga biro mo, core na ng burst. Bukod tanging Bane na yun. Kumbaga, pag lumapit ka dyan, demonyo yan on the melee range. Gonna be exciting. Men, Cage Stars, please, galingan nyo. Paghiganti mo ang Pilipinas. Laban ngayon ng Cage Stars versus ONIC ID. Indonesia versus Brazil. Ito na. Indonesia, one of the strongest regions in competitive MLBB, and Brazil being one of the more rising regions. Alam ko hindi pa nananalo today ang Cage Stars, pero tignan natin, baka sinapian na ng blacklist ang mga to. Mga story mga taga-Brazil kahapon Sa una, medyo struggle pero nabigyan tayo ng OT doon ng the games. Pero it shows na
once they get the feel kung ano ba talagang laban sa world stage, they can adapt right away. If Cage Stars pulls this correctly, dagdag to confidence. Oo, sobrang nasabi na rin natin kanina, importante ang confidence dito. Pero men, Oy. mainit agad ang trade-off dito in the mid lane. That's 3 people fighting for that lethal wanderer. Pero Nice. syempre, Indonesia yung nakasecure. Please umikot ng Indonesia. They know how to take objectives against Cage Stars, which can be momentum based sa previous dating laban, which we now can find out na pwede nilang ibahin. Because as team as this, they need to be careful. Pero ngayon, merong maagang pag-spam. Nagkaroon ng damage dyan dito sa taas. Si Luis at si W ba yun? Tama, on the top lane. Yan, kailangan mag-ingat dito ng Cage Stars. They can't let those trades happen. Yung tipo na malulugi ka ng early without a gank. Kasi pag ginawa mo yun, binigay mo yun sa Indonesia, talagang magka-capitalize sila on gaining gold without even taking fights. Ganon sila kalupit. Ganon, ka-objective organized ang ONIC Esports. They can actually give enough opportunities. Maubusan man kami sa ganitong pagkakataon, they can take it to another level. Pero ngayon mukhang si Makey ang unang target dito ng ONIC Esports, and the first blood, talagang si Sans ang nakakuha. Nako, mahirap na for Cage Stars to. Okay lang mabigyan nyo ng isang kill si Sans, pero mukhang nandito na tempo set by ONIC Esports, taking a kill, pero naka-rest back ang Cage Stars. Si King, ito yung inaasahan namin kanina na mag-rise. Actually, we're trying to look out after his, kumbaga, history and playstyle and data na si King. Meron talagang magkakataon yung mga playstyle niya can work correctly, pero si yan, Makey with a second kill. Grabe, ito na, Cage Stars, medyo nakakalamang na in kills. Yung gold, medyo lamang pa rin naman yung ONIC Esports. But man, Cage Stars are doing it. Sayang nga lang, they started that turtle early on. Kaso hindi nila natuloy dahil nagkaroon ng laban dun sa may river. And now, ONIC Esports, they're gonna try to defend this gold lane. Feeling ko naman hindi madadive ang Lilia. Iyan ang isa sa mga rason kung bakit napaka-safe ni Lilia. Safe at pwede pa makapag-reset. Oo. Dito, pero ang mga playstyle dito ni Cage Stars, no, ang ganda ng mga Ruby pick, he can initiate easily fights na pwedeng ma-caught off guard dito ang ONIC Esports. Ito na, Turtle. Started by ONIC Indonesia. Walang malapit, pero who knows, King pwede siyang pumasok dito with the double jab combo. Tignan natin kung gagawin ba niya. Si Bots, Going for the safe play. safe play si King, hindi muna nag-engage si Drian. Pinapalayo dito ang dalang member ng Cage Stars, si Tekashi. Nakuha doon ng ONIC Esports ang first turtle, pero naging mas maingat sila doon. Could have been a gank, but Cage Stars parang, teka lang, timplahin muna natin yung kape na maayos. Oh, alam mo, patience is key for Cage Stars dito ng konti. Gusto nyong magkaroon ng konting durability para naman makapag-kite back tayo with the blessing of the Moon Goddess, no? ONIC Esports, on the other hand, they want to force things out. May damage na sila. They have the Bane, they have the Beatrix, and now they're forcing Luis out of his own lane. Tignan mo naman. Uy, tignan mo yung response, pero nito rin ang Cage Stars. Target dito si Kiboy. Ano mangyayari dito? Apat ang gustong sumulong kay CW. Si Drian, hinaharap na pagbalik. Pero ayan na nga, Drian nawala na rin. Si Yan mo pa. Makey ang nawala. Aray! Aray ang sakit. ONIC Esports, mukhang bumaliktad pa ang pag-engage ng Cage Stars. Magandang pag-retreat, but Makey was the casualty at mukhang dediretso na rin ang pagbasag dito ng Torre sa taas. Mukha siyang Messi, no? Mukha siyang Messi. Pero ONIC Esports, they got what they wanted. Nakalbo nila yung turret shielding sa gold lane. They forced out Luis sa kanyang lane. Nahihirapan mag-farm ang Clint. Wala mang namatay sa buong trade na yon. Nalugi ang Cage Stars. And this is why ONIC Esports, Indonesia, is such a great region, a great team in this match. And now Brazil, they're forcing to defend this. Tamo, napipilitan na sila. Clutch, blessing of the Moon Goddess coming in from Prime. Kung hindi niya nagawa yon, that could have been the turret and 3 kills. And 3 kills nga. Si Makey na naman nakasaulong deadly catch. Sumaluwa pa ang isa. Umikot, nag-reset si CW. Pero si Makey mababalik at mababack out. Pero ngayon, ang dalawang members ng ONIC Esports makaramdata. Oy, nakuha doon ni Makey. Si CW na wala. Pero ang Sans, low on health. Pero nakuha pa isa si Kiboy na wala na rin. Tekashi for that kill. Si Butts, hinaharangan dito ang pag-entry ng K-Stars. Pero si Sans nagiging mas maingat. Pero that was a good play from K-Stars right there. Maganda yung play ng Cage Stars, pero kung hindi napansin yung Beatrix sa top. Nakapag-push yung Beatrix ng konti, napalugi na naman nila si Luis. And everything happening in the mid lane,
nahihirapan at nahihirapan na yung Clint. You don't want that if you're Cage Stars. Gusto mo alagaan mo yung Clint dahil siya pa rin ang babawas, siya pa rin ang tatapos by mid-game. Mukhang nababasa dito ng ONIC Esports kung saan papunta yung Cage Stars on the momentum situation. Pero si King dito ang gustong makabasa ng Torres sa baba. Pero going back to your thought, Omi, no? Kanina, right now, I think ONIC Esports is the one dictating the fights. Pero Cage Stars, what would be the best answer dito? Lagi silang sumasagot sa kada initiation eh. Yun nga lang ang parang, let's say, disadvantage. When you're using an Estes, unless the Ruby makes a play, yun yung kailangan eh. Reactive ang playstyle ng Cage Stars. Nag-aantay silang magkamali ang ONIC Esports. Pero maliban lang mangyari, muntikan ka na doon, boy! Sa apat from ONIC Esports ang gusto dito. Apat ang sumalubo plus ultimate si Mickey. Oy, dalawang pull! Ang ganda na pagpasok doon. Pero si Kiboy mukhang low on life with a blessing. Nag-regen ka agad. Hindi mo nakabalik para si Batsu yung humaharang. Pero ngayon si Tekashi, sumasalubo, tinatangki ang damage. Pero si Sans, 4-5 from ONIC Esports ang lumalaban dito pero si Tekashi pa rin. The damage connecting, that is Luis Brazil. Nakakatikim ngayon ng ONIC Esports pero hinaharangan. Pero si Luis will go for the chase. Back out muna tayo dito pero that was a good defense. Walang masyadong nakuha doon. Si Makey lang. Alam mo, for being behind ng 2,000, almost 3,000 na nga, Cage Stars is playing this so well. Nakikita natin yung mga, let's say yung mga plays, yung positioning kanina ng Clint, nakapag-free hit siya doon. Kaso, yung ONIC Esports, alam nila mag-juggle ng agro eh. Alam nila kung paano mag-back at bumalik. They're maximizing each opportunity. In fact, let's watch that again. Muntikan na to for Cage Stars. Ang ganda ng mga pasok dito ng Phobius, pero mararamdaman mo eh, yung hesitation and yung discipline coming in from Indonesia, hindi sila umaalis ng todo. They're still in range to do something at na-persa ang Cage Stars to not do anything. Good decision making dito. Nagbabantayan ng Cage Stars plus ONIC Esports. Pero ang tanong dito, no, they're building momentum. 8 minutes, yung gold, 2,000 gold lead. Kung titignan natin yung items, Kiboy and Bats naka-double avarice. Pero mukhang dito, do you really want to spam? Pwede makapag-donate. Pero Detonas welcome. Sabay hila, sabay deadly. Oh no! Si Sunset palabas dito but the damage for ONIC Esports. Lumalabas si tatlong na stun. Si Kumonek ang Ian. Shot, but si Bats nakuha. Si Sans nakuha din ng isa. Gawin mo ng dalawa but that is Sans on a 4-1-2. Ito yung sinasabi mo kanina about sa isang Bane. Nagtataka ako, Cage Stars, bakit nyo kinain yung Barats? Sa lahat ng pwede mong, bakit nyo kinain, ba't nyo hinila? Nakakain tuloy. Mahirap kainin si Barats. Oo nga, pero imaginein mo, it was an error. Oo. A miscalculation coming in from Cage Stars. Sa lahat ng pwede mong isetan, wag yung tank. And ginawa nila, and they paid the price for it. Now, ONIC Esports, they are ahead by 5,000 gold. Nararamdaman ko na eh, medyo nagka-crumble na ang Cage Stars dito despite having a, let's say, hindi pa namamatay yung gold day, nahihirapan pa rin sila. The struggle is real pa rin for Cage Stars. Kailangan ma-pull off to ng mas maayos si Drian. Nagsasnipe, ulo ko the damage kay Tekashi. Tumatalap talaga yung mga bala doon. Alam mo yung claw ka ni Bane, yan yung tipo na pagka nakapag-item na, iiwasan mo yung bounce eh. Yung bounce yung mas masakit sa pag nakapatay pa ng minion yan. Makaka-one-shot yan. Ilang beses na tayo nakakita ng one-shot. Yung mga Bane ni Wise, mga Bane ni Kiel BJ, ang dami sa Pilipinas. Pero syempre, balik tayo dito. Brazil, Indonesia. Mukhang Cage Stars hirap na silang makahanap ng sarili nilang opportunity. They can't. Hindi sila makahanap. Kailangan nilang gumawa ng cage na isang pagkakataon ng opportunity dito for ONIC Esports. Mukhang ang ONIC Esports ang gumagawa ng cage mismo sa kanila nilang laban. Pero ngayon, 5 ang gustong sumalubong si Makey. On low, mukhang mahihirapan sila kapag-set. Sumaluna ang deadly catch. But ang pag-spam dito, nabawasan na naman ng isa si Makey on 10 minutes. Beatrix, mga Lods, promise. Yung Beatrix natin in any game, makikita mo talaga yung impact. The Nibiru's passion plus yung zoning na nanggagaling nga kay Renner. Yun yung sniper niya para sa mga viewers natin. John, wait lang! Nakabawi dito si King. Ito na nga ang ating hari for Cage Stars. Si Bats, hinaharangan ng pag-counter-engage. Pero ngayon si CW, nakapag-stam sa Gilbert. Nakashi, Kumonek! A killing spree for ONIC Esports. CW, tumingin kayo sa gilid, Cage Stars. Grabe si CW, man. Yung tipo na pumapasok siya as the Lilia. That's normal. May reset ka naman. Pero yung angulo ng kanya mga balloon, yung mga sumasabog-sabog, mga spears niya, nakakatakot. Kumbaga nakita mo, no, parang alam na niya kung saan maglalakad yung tropa. Cage Stars.
Parang yung na-mind control niya, pang CW na mind control, dito ko maglalaka, dito ko papasabugin. And now, the Lord has spawned. Mastermind talaga to minsan CW eh, no? He knows where to put the angles correctly as a Lilia. An experienced team as ONIC Indonesia or ONIC Esports. Ngayon, kailangan nila siguro, they probably want to seal the deal for a later game. Pero ang Cagers struggle talaga dito in always getting this buff. Nako, ito Lord, sinimulan na ng ONIC Esports. May chance na makakuha ng choke point dito ang Cage Stars. If they could just find Drian. Kailangan nila manap si Drian! Si Sans, hinahanap din si King. Meron tayong laban sa baba na hindi natin nakikita. Si Bane at si Paquito, pero ngayon nakafocus tayo sa apat si King. Oh! That is the fall of Paquito dito. Hindi ata sila makakuha dito ng Lord. ONIC Philippines nabigyan ng magandang pwesto. ONIC Esports. ONIC Esports. ONIC Esports. Sanay ako eh. ONIC Esports. Ito Uy, hila kay Sans. Damage, malakas pa rin. Pero ngayon, tutuloy ba? Ultimate. Uy, si Luis, tinapos na doon si Sans, si Batsky Boy, pupunta dito for backup. Kaya pa. Kaya pa ba? Pero si Makey, mukhang magiging casualty na naman. Immortality pop for Cage Stars, mga kaios, pero hindi nakinain pa rin siya ng buhay ni Drian and Butts. It's a 2-for-1 lamang ang ONIC Esports doon. Di sila nakapag-lord pero mukhang makukuha nila ang mid lane inner turret na to. Good news though, si King nagpasabog ng CW. Pasabog kay CW on point sa suntok ng kamao, pero si Butts ngayon ang will he run for his life. Hindi na kumunek ang Space Jam dunk doon ng isang Phobius, pero shutdown doon ni King. Cage Stars. Ito na. Sila ngayon ang may magandang pwesto. This is massive. 12 minute. Kakalabas pa lang ni Luminous Lord. Sabi ni Cage Stars, amin ka na. Blacklist, sinapian ata. Is it ube time for Cage Stars? They're gonna secure the Luminous Lord. And now, ONIC Esports. 2K na lang kanilang gold lead. Bumabawas na si Luis. Masakit na rin si King. Ano na? Si Luis ngayon naging mansano na. Ang galing! Okay, so ngayon may bago Masasabi mo ba na lucky sila? Lucky! Oo. So ngayon, ang Cage Stars sinasabi mo, meron ng code na na-transfer dito for the late game. Ang tawag dyan, code transmission. Maraming salamat, Blacklist. Ube time na para sa Cage Stars. Pahiram muna. ONIC Esports, makaka-push na rin ang Cage Stars. They're going in for the mid lane outer tier turret. Napaka-importante nito, please. Sana makuha nila ang mid lane outer turret. TW, si Rian nakadepensa sa Luminous Lord, binabasag ngayon ng Torre. Si Luis, si Takashi nakabantay, si Makey, naghahanap magandang hila dito, pero ngayon, binabantaan pa rin sila ni Prime na pwede silang mag-regen. So, kahit isang pagkakataon dito ng pagkakamali ni ONIC Esports, could be a great chance for Cage Stars right now. Pero gusto nilang tapusin dito ang unang Torre sa mid lane. Ito na, Cage Stars. Kailangan nila makuha yung outer turret sa mid lane. Importante yan for map control. You need that entrance to the enemy jungle para makapag-invade ka ng safely. Nakuha nyo naman na yung sa mga side lanes. Now let's try our best para kunin tong mid lane turret for Cage Stars. And look at the gold lead. Medyo 1.5 na lang yan, or actually 2K pa rin. 2K pa rin. Ang hirap i-compute, sorry mga idol. ONIC Esports, they're still trying to defend this, pero yung Clint masakit na, boy. Masakit na. Masakit ang Clint, actually. Sinabihan pa ni King, pero target si CW, look at the damage to. Kumukonect doon kay Lilia. Pero ang ganda naman na magpasok doon. Pero ngayon si Takashi, nag-set malayo. Pero masyadong malayo ang Cage Stars to react and respond for ONIC Esports. Hindi yun ube time. Masyadong malayo. Pagka ube time, dikit-dikit. Kaya nga, ultimate bonding experience. And medyo nagkamali ng transmission ng konti. Pero okay naman. Wala namang big objective. And Cage Stars, they're still alive. And 2K pa rin naman. Di pa naman gumalaw ng masyado yung update natin. Kailangan lang kailangan lang mag-ingat. Mag-ingat, we have 3 turrets remaining for Cage Stars. Ngayon, they could probably get this reset. Kumukuha ng mga objectives now. Pero ang ONIC Esports, sinadahan-dahan. I know this will be the key. Maybe they're waiting now for the Lord para makuha ng isang magandang push. Ramdam din nila yung sakit nga ng Cage Stars Yung sakit ng Cage Stars, nanggagaling yan sa Clint. And ito in-expect naman na ng Indonesia to. Hindi ko alam kung bakit parang nasasagutan sila Alam na nila na Clint yung lalaroin ng Cage Stars. Kasi banned out yung Brody. Tinanggal nila yung Nathan. Ang poison na pinili nila ay ang Clint. So dapat prepared sila dito. Kaso nga lang, yung safe positioning nanggagaling dito kay Luis, nilugi nila to sa lane. But then again,
early game, mid game, doesn't matter. Pag pumasok tayo ng late game mamaya, kahit nalugi sa lane to si Luis, kung maayos ang pwesto niya at makapagbawas siya, Cage Stars could definitely secure this victory. And ang late game ng ONIC Esports, wala masyado eh. Pwede mo naman sabihin yung Bea, pero hindi naman kasing lala ng Clint late game yan. No. So, kailangan ang Cage Stars makakuha ng magandang positioning in order to execute na isang magandang laban for ONIC Esports. And I think the Lord will be the key of battle. They're clearing the lanes safely and surely. Pero maganda yung point mo dun actually, Omi, no? Pero ngayon, pupunta tayo sa point na even ONIC Esports parang, teka lang, check your recall na ba to or check your position? Di, para sa ONIC yun, alam mo yung sa ONIC Esports, kailangan ang gawin nila dito yung mas secure ang sunod na Lord. They need to, kumbaga parang re-exert yung pressure na nalagay nila kanina. Kasi kung mapapansin from like 8 minutes ago, talagang 80% of the map controlled by ONIC Esports. But right now, Cage Stars, because of the scaling that they have in the late game, makikita natin na bumalik ng 50-50 map control. Minsan nga, nakakalamang pa ang Cage Stars. And at this point, maganda na rin ang healing na nanggagaling dito kay Prime. Late game plan, no? Oo, late game Prime. Na Optimum Prime. Optimum Pride. Optimum Pride. Wow. Alam nila they know where to transform na kahit sa late game, meron kaming isasagot for ONIC Esports or ONIC Indonesia. Pero ngayon mukhang ang ONIC ginagawa na namang either bait or gusto lang talaga nila kunin tong Lord na to. Could be the end for Cage Stars. Pero pinapauna nila, sinamakanakaw dito pa na-secure mismo ni Sans. Si King. The damage. Kumonekta pa rin. Kinain dito si Makey. Pero ngayon si Bat, sinaharangan ng pag-damage. Pero ngayon si Makey. Hinakumukuha na isang hook. Pero sa Kasi. Gusto ba tumalon? Pero CW nakalisita. First killing spree kay Luis! Cage Stars! Na-pick off doon si Lilia. Nakuha man nila ang Luminous Lord. Pero kakayanin nila yon. Luminous Lord na secure na ng ONIC Esports. And now Cage Stars kailangan nila mag-defend. 4v5 naman ang sitwasyon. If ma-clear out nila, if they go for a team fight here, yung masosurpresa. Ayan na! Pero naglabas na ng deadly catch. Mismo si Sans. 2 ultimates out. 3 ultimates actually from ONIC Esports na nagamitan doon ng mind tricks ng Team Cage Stars, pero papareset ata dito ang dalawang kupinan. Kailangan na nila mag-reset. This is an 18-minute game. So surnament na si Luis kayang pumatay ng 5 yan. Pwede mo rin naman sabihin para kay Sans. Sans could kill off 5 people. Pero melee. Range yan eh. Kailangan lumapit eh. Kailangan lumapit. Kung hindi ka makalapit sa isang Clint, mauunang matunaw. Now, ONIC Esports, hindi na sila, yung 2K hindi na gumalaw. That's good news for the team that's using the Clint. 2K lang ang gold lead, and it doesn't even matter anymore. We're going into late game. Wala na ditong pwedeng mag-matter from gold to items. This is battle of the brains. Pero nagpalabas na ultimate. Oh no! Nahuli si Makey! Immortality pa, pero ngayon hindi yata makakaiwas doon sa isang ambush that is literally 4 members of ONIC Esports. Hihintayin ba nila si Makey or what could be the chance of Cage Stars? Ipilitan na to ng ONIC Esports. Walang makakapag-set sa Cage Stars. Kailangan nang tapusin ng ONIC Esports dito or at least try to get inhibitors. Nag-reset si CW. Gusto nilang basagin dito ang Torre. Mukhang nagulat tayo doon. Ako eh. Grabe yun ha. Yung push lang. Push lang. Pang-reset lang ng spears. Ang reset muna pero naubos na or nasira na dito ang huling Torre ng mid lane ng Cage Stars. But ngayon, ONIC Esports gumagawa ng paraan para i-cage ang kanilang kalaban. But now, mukhang babalik na rin si Makey in 2 seconds. Kailangan nila mag-iingat dito. That's 3 inhibitors down. Yun yung isang mali mo lang. Literal, na-pick off lang si Mikey sa river. Biglang nawalan siya ng 3 inhibitors. Kailangan. This is Indonesia. Napakalala nila mag-capitalize sa mga errors na gano'n. It wasn't even a forced error. Nahuli nila na nagkamali si Mikey. Medyo nahuli ng rotation. At nagbayad ang Cage Stars ng 3 inhibitor turret from a 2K gold lead. Napunta tayo sa around 4K na naman. In ang ONIC Esports, nasa kanila ngayon ang tempo. Nasa kanila ang control sa mapa. They could get that Lord easily kung hindi makapag-shove ng mga waves ang Cage Stars. Retry battle, Lord Dance. Ang makikita natin dito for Cage Stars and ONIC Esports, securingly taking the jungle monster, pero this wouldn't matter even right now. Kumbaga, nagbabantayan na sila ng isang pagkakamali, di ba?
nag-aantayan sila ng isang pagkakamali. Pero mas malaking chance na magkamaling Cage Stars dahil inhibitor turrets yan eh. Lahat ng mga lanes ng Cage Stars ay magpupush against them kapag hindi nila pinuntahan. At ibig sabihin yan, mas maraming space para makapag-lord ng ONIC Esports. And Indonesia, gagawin nila ang lahat para makuha yung lord na yan ng libre and safely. Kanina nga, kahit medyo risky, buhay yung 5 sa Cage Stars. Nag-lord sila, pinul nila sa right side, na-secure nila, isa lang namatay. And that's a win for them. They're dividing the attention of Cage Stars. Ito yung nangyari kanina early game na pwedeng maging fall sa laban na to. We're heading into the ultra late game really soon. But ang Cage Stars rather, kailangan din nilang tingnan ang mga possibility of to get that perfect set and position kung paano makabawi sa ONIC Esports. Pero ngayon, ang ating laban will fall dito mismo sa Lord. Ito na. This might just be the final Lord of this game. This is a 21-minute game. Nararamdaman ko na yung pressure on Cage Stars. Kailangan nilang i-maintain ang kanilang waves. ONIC Esports, pwede silang mag-antay lang. Pwede nilang antayin na mag-def sa mga minions ang Cage Stars at saka sila mag-lord. Pero mukhang gusto nilang laban dito. Gusto natin ng laban si Bots, tinatangke dito. Gusto makakuha ng isang magandang set. Si Mickey nag-iingat, nababawasan ng buhay. Sa Tekashi ngayon, chine-check ang mga bushes. Pero mukhang binibait in ang ONIC Esports na pumunta dito ang Cage Stars. Will this tactic work again? Pero the lanes, kailangan maging maingat ang Cage Stars because all 3 lanes pwedeng mag-push. Oy, si Sans! Sans, nababawasan dito ni King. Hinahati dito ang core players ng ONIC Esports. Dito ngayon, pumipwesto na ng maayos ang Cage Stars. Mickey on the bush, may immortality yan. Dalawang tangke natin may immortality from ONIC Esports. And, oh no! Nahila dito Unas welcome, pero bumalik, sinabayan pa ng deadly catch. Pero Aray! dito, ang isa natin kalaban si Mickey. Ang una naging tangke. Look at the Ruby! May Ruby, pero ngayon si King. Oh no! The killing spree kumunek ang bawat suntok. Oh, Edward! Oh, Clint! Na si Clint! Lord! Si Clint! Damage ni Luis! Lucky sa pwestuhan, pero ngayon alanganin ng ONIC Esports. Si W po back out na lang. Oh, the double connects. That is a Clint. Luis of Cage Stars. Luis, take the wheel! Cage Stars! Na-secure ang Lord, nakapatay ng 3. ONIC Esports, magbilang-bilang ka na. Cage Stars, tinapian na. Blacklist, binigyan ng overtime. Tignan natin. Brazil! Bawi ba? This is Brazil! Replay, tignan natin mga tong ha. Analyze natin paano ba nahuli ang Lord. Magandang pasok, nawalan agad pero nakapag-reset sila gamit ang Blessing of the Moon Goddess and a miracle steal coming in from the cliff. Oh! Matatapos na ba? Makatok na! Brazil! The biggest upset! Oh The my biggest God! upset! The biggest upset! Brazil! The first win of Cage Stars against the contenders of Indonesia. Cage Stars! Pinagiganti tayo dong! Brazil! Brazil magingay! Woo! Ano na? 1-1! Oh my gosh! Viva Brazil! Wait lang! Kayo dyan sa mga lounge, Viva! Brazil! Sapa! Sapa! Viva! Brazil! The code has been transferred na ata for Cage Stars. Transmission complete! Oh my gosh! No one is safe sa M3! Group B, the group of death, the biggest upset! Oh my! Woo! Grabe ang mga laban dito. Grabe ang ating labanan, ladies and gentlemen, Pilipinas! Pilipinas! We have just witnessed a rise of a new Contender! ONIC Indonesia, Umi! It is what it is! Viva Brazil! Let's go! Transmission complete! Nakatikim ng overtime! Oh! Ah! Oh my gosh! Parang Pilipinas yung nanalo, you know? Let's go! Let's go! Kanina, nasasabi mo na, Pakito, si Edward! Edward! May nakita ka na doon kakaiba eh. Pero that game, ladies and gentlemen, kita nagtanggal na ako ng zipper ko.